So ang gamitin po natin ay itong side na ito para po makinis. And then kuhanan po natin yung sentro nito. Okay po. Gamitan natin siya ng ating metro. So ang sentro nito, kuhanan ko muna ng 20 cm sa side na ito. At para makuha ko yung sentro, no po. And then sa side na ito ay 20 cm din po. So ang magiging sentro na po niyan ay ito. So yan po pinaka-center natin. Guhitan natin to. Guhitan ko po siya ng right angle para po diretso yung guhit natin dito. So yan na po yung sentro natin. At kuhanan po natin siya ng then 14 cm. So sa side po na ito ay 7 cm at sa side po na ito ay 7 cm. So ang total po niya ay 14 cm. Okay po. Gamitan ko rin po siya ng right angle para sigurado po na yung guhit natin ay diretso o straight siya. Straight line. Okay po. So yan po yung pinaka reference point natin sa magkabilang side.
Bali, gagamit po tayo ng junction box sa homemade wall lamp po natin ito. Ito pong junction box na ito dapat po ay flush mounted sa wall. At dito po natin i-fix yung ating wall lamp. Dito na rin po natin i-splice yung wire natin. Okay po?